pagtuturo ay totoong nakapagbigay ng kasiglahan po sa akin. Kailangan na ang ministry maging matatag, malakas ang loob, sapagkat pangungunahan ko bilang ministro ng Diyos ang mga kapatid na itiniwala sa akin patungo sa kaligtasan sa araw ko ng paghuhukom. Sisiguraduhin ko na ang mga kapatid na itiniwala sa akin ay matapang sa paggawa ng mabuti o ng tama at maging matatag ang kanilang pag-asa sa pagtatamo ng buhay na walang hanggan. Isa sa buhay ko po lahat ng aral ng Panginoon Diyos na aming tinanggap sa ginawang pagtuturo ng tagapamahalang pangkalahatan. To Brother Eduardo B. Manalo, thank you po for your care that we may perform our duties better, that we may be better in taking care of the brethren in our care. I'll work even harder to be worthy of this duty given by our Almighty God.